Stubborn fats. Ito yung parte ng katawan natin na pinakamatagal tanggalan ng taba. Iba-iba tayo ng fat storage pero kadalasan sa mga lalaki, nasa lower belly, nasa lower back, and sa love handles. Sa mga babae naman, madalas nasa lower body, sa arms, at pwede rin sa tiyan. In today's video, share ko sa inyo tips kung paano matanggal ang stubborn fat. Let's go! What's good YouTube? Welcome back sa channel, Jacob Alava. And kung bago kayo dito, this channel is all about fitness, health, lifestyle, and self-development. So today, pag-uusapan natin, stubborn fat. Ano ba ang stubborn fat? So maraming nalilito kung ano talaga ang stubborn fat. And ito yung last bit of fat to go sa katawan natin. If you are fairly lean or mababa na yung body fat percentage mo, ito yung part na ayaw lang talaga matanggal. Kung mataas pa yung body fat mo, or let's say nasa heavier side pa tayo, hindi pa yan yung stubborn fat mo. It's usually just a small area. Kadalasan sa mga lalaki, ito yung lower abs natin, love handles, or yung lower back fat. Sa mga babae naman, usually nasa butt, hips, and thighs. Pero nakadepende talaga yan sa genetics nyo. Now, bago mo makita yung stubborn fat mo, kailangan medyo lean ka na or mababa na yung body fat mo. Kung mataas pa yung body fat percentage mo, hindi pa yan considered as stubborn fat. Now, kung medyo mababa na yung body fat mo, it's totally normal to have a little bit of fat. Itong video na to is to help you guys push past that level. Kung gusto mo talaga maging rip or gusto mong makita yung last layer of abs mo, bibigyan ko kayo ng tips kung paano to magawa. To be completely honest, for most of you, hindi nyo kailangan tanggalin yung stubborn fat nyo. Pero if you want to push past a certain level and you want to see how lean you can get, itong mga tips na share ko sa inyo, makakatulong talaga sa inyo to get rid of your stubborn fat. So, first tip ko, kung wala pa kayo sa lean level, I highly recommend that you guys diet down to a lower body fat percentage. For men, around mga 10 to 12%, saka nyo nakikita yung visible abs nyo. For women, it's higher, mga around 20 to 22% para makita nyo yung stubborn areas nyo. From the process of high body fat percentage to low body fat percentage, calorie deficit, dieting down, training, exercising, usually linear pa yung process kapag mataas yung body fat natin. Pero the leaner we get, the harder it's gonna be. Kaya nga tinawag na stubborn fat, diba? Mas stubborn siya, ayaw niya umalis. So kung hindi nyo pa alam kung ano ang calorie deficit, check this video out so you learn more about it. Also, reminder, lagi ko itong sinasabi sa channel ko, you cannot spot reduce. Ibig sabihin, you cannot target a specific area of fat. For example, yung braso mo yung problem area mo, kahit ilang bicep curls gawin mo or kahit mag-battle ropes ka ng sobrang tagal, pero hindi ka naka-calorie deficit, kung ano-ano kinakain mo, hindi talaga mawawala yung taba dyan. Losing fat is a whole body process. So we achieve this by being in a calorie deficit. So sabihin natin lean ka na, mas visible na yung abs mo, mas mababa na yung body fat percentage mo, and nakikita mo na yung cuts sa katawan mo. Yung process ng pag-lose ng fat, hihirap siya. Kasi mas konti na yung fat mo sa katawan eh. Isipin mo, when you started from 20% down to 15% body fat, mas marami ka pang fat nun eh. Compared to if you want to go from 12 to let's say 8 or 7% body fat, sobrang konti na lang ng fat nun. So what this means is, one, it'll get harder, and pangalawa, kailangan mas accurate yung pag-track natin ng macronutrients and calories. If pinapanood nyo to and hindi nyo pa alam kung ano ang macronutrients, check this video out. If mababa na yung body fat percentage mo, there is less room for error when it comes to counting calories and tracking macros. Kaya konti lang yung mga nakikita nyong taong ripped or very lean kasi mahirap na siya ma-achieve. Hindi na siya ganun kadali versus yung simple weight loss lang from a higher body fat percentage to a lower body fat percentage. Now, sa topic na kailangan yung pag-track nyo, kailangan sufficient din yung protein intake na kinakain natin. Kaya importante to get at least 0.8 to 1 gram of protein per lean pound of body weight. Pero the leaner you are, pwede mo pang i-extend yan to 1.2. Ako personally, I am eating around mga 1.2 grams of protein sa current weight ko, which is around mga 163. So I consume around mga 190 to 200 grams of protein a day. The reason for this is because since konti na lang yung fat ko, gusto ko i-target yung area na yun and I want to preserve as much muscle mass as possible. The protein will do that. Kaya importante talaga na tinatrack nyo yung protein macro nyo. If nakakalusot kayo before na hindi nyo natitrack ng maayos yung protein, at this stage, kailangan mas sukat na talaga ang protein. Alongside the protein intake, kailangan nagre-resistance training tayo or nagbubuhat tayo. Kasi how else will you preserve your muscle? Yung pagbubuhat mo kasi, nilalabanan niya yung pag-breakdown ng muscle. If you are lifting heavy and you are eating enough protein, mas malaki yung chance na fat lang talaga yung kukunan. Ang next step mo is kailangan gradual yung decrease ng calories mo. The reason kung bakit sinasabi ko na mag-start tayo sa conservative calorie deficit, 300 to 500 calories, kasi matagal yung process. So, kung mag-start ka kunwari low carb, sige pumayat ka. Or nag-start ka no carb, tapos pumayat ka, ano pang ibababa mo sa calories mo? You are already under eating. How we do it properly, yung carbs mo sa start and the fat. Iga-gradually decrease natin yan. That's where we get most of the calories from. Now, for those who want to get to this very, very lean level, it's not the healthiest. You won't feel the greatest. Mas magugutom ka. At the same time, kailangan mo timbangin kung worth it ba na tutunawin mo tong little bit of fat left para sa mood mo and sa energy mo and all. Usually, mga gumagawa talaga nito, yung mga nagba-bodybuilding or if they want to step on stage or may photo shoot or they just simply want to challenge themselves. Ako personally, I just want to challenge myself kaya ako to ginagawa. But again, it's not for everyone. Depende sa goal mong body fat percentage, your calories can get really low. Kaya kailangan dahan-dahan yung pagbagsak mo. Hindi yung sa start, mabilis na kagad yung bagsak. It's a long, mentally tiring process. That is not for everyone. So apart from your dieting and your weightlifting, kailangan accurate ka na rin magsukat ng activity mo tsaka ng cardio mo. The more variables na nakokontrol natin, mas madali natin silang i-manage. So, give yourself step targets. So sa start, nag-start ka 5,000 steps. The leaner you get, umaakyat yan. So nagiging 8,000, 10,000. Gradual din yung increase. Similar with cardio. Ako personally, nung start, I got lean without doing any cardio. Dinaan ko lang sa weightlifting, dieting, and steps. Pero right now, nag-i-incorporate na ako ng 3 times a week, 200 calorie burn cardio session. So that's 600 calorie burn per week from cardio. So yung cardio mo and yung steps mo, i-gradually i-increase mo yan. Now, kung isama natin yung diet, yung calories mo will gradually be decreasing while yung activity and cardio mo will be increasing. So, normal na you will feel like crap, lalakas yung cravings nyo, mas mararamdaman nyo yung hunger nyo, and it's not gonna be the most fun feeling. Kasi hindi na siya normal. Kasi yung goal na gusto mo ma-achieve, hindi siya pang normal na tao. It's not for everybody. So ginagawa mo na lahat tong mga to. Hindi mo maiiwasan na some point magsustall yung progress or babagal siya. Kapag mag-plateau ka, you can incorporate refeeds or diet breaks. So this usually happens kapag sobrang tagal mo na talagang nagda-diet and hindi na maganda pakiramdam mo. Mas malakas na yung cravings, nangihina na yung buhat. This is when you incorporate refeeds and diet breaks. So magkaiba yung dalawang yun. So ang refeed is usually a shorter period. 1 to 3 days lang siya, going back to maintenance calories, all from carbs. Ang diet break naman is 1 to 2 weeks going back to maintenance calories. The reason bakit natin ito ginagawa is to give ourselves a mental break, lalo na kung matagal-tagal na tayo nagda-diet. Mare-replenish rin niya yung lost glycogen sa katawan natin, lalo na kung kunwari hindi na ganun kaganda yung buhat mo, masama na pakiramdam mo. Ang diet break, since mas matagal siya, it can help you reverse the long-term effects of dieting. Meron din akong video on if nag-plateau kayo, so you can check it out over here if you want to know more. Next thing na kailangan nyo rin i-consider is your sleep. The better and the longer and more quality yung tulog mo, the better it is for your overall progress. Research and evidence has shown this. I don't want to go into too much detail kasi lagi ko na itong pinag-uusapan. Pero if you want to know more, Google search nyo lang fat loss and sleep. So last thing, and ito yung isa sa mga pinaka-importante, kung nagagawa mo na lahat ng nasa checklist natin, is to be patient and consistent. Guys, yung stubborn area na yan, matagal talaga yan. Just take it day by day. Kung tama yung sukat nyo ng food nyo, na calorie deficit talaga kayo, ginagawa nyo yung training nyo, yung cardio nyo, yung steps nyo, just be patient with it. Now, it's gonna be hard kasi lalabanan ka ng katawan mo. Your body does not want to go to that low body fat percentage area. Kaya lalabanan at lalabanan ka niya with the cravings. Tapos mas na-feel mo, mas mabilis ka mapagod, mas tinatamad ka, ayaw mo kumilos. Na-experience ko lahat yan. But you really have to fight it kung gusto nyo talagang matunaw yung stubborn fat nyo. So this video may not be for everyone, pero alam ko there are a few of you who are very interested to know kung paano ba matanggal talaga yung last layer of stubborn fat. Sana nakatulong yung mga tips ko. Let me know down in the comments below kung may natutunan kayo sa video na to. If you're new here, please subscribe to the channel, leave me a like, and I'll see you guys in the next video.